Hi everyone! So welcome back dito sa ating channel. At kung first time mo dito sa ating channel, so don't forget to click the subscribe button and also click the notification bell para ma-update po kayo sa mga pampaswerteng videos na kagaya nito. Marami na tayong pampaswerte na ginawa at ngayon ay tuturuan ko ulit kayo kung paano gumawa ng pampaswerte gamit ulit yung dahon ng laurel o tinatawag natin na bay leaf. At ang video na to ay para sa mga taong may maliit man o malaki na sari-sari store at syempre mahilig sa pampaswerte. Disclaimer lang, kung hindi ka mahilig sa pampaswerte, so pwede mo nang skip ang video na to. At sa mga naniniwala naman sa mga pampaswerte, so welcome na welcome kayo dito guys. Ganito lang kasimple yung gagawin mo. Una, kailangan mo lang ng 3 piraso ng dahon ng laurel. Tapos, yung unang benta mo sa umaga sa sari-sari store mo, so, i-separate mo yon guys. So, isama mo yung dahon ng laurel tsaka yung unang benta mo. Tapos, sabay mo itong hawakan sa isang kamay, tapos ihaplos mo ito sa lahat ng mga binebenta mo dyan sa loob ng iyong sari-sari store. So, dapat guys, lahat. At dapat pagkagawa mo nito is, kunyari, may bumili sa'yo, tapos yung unang benta mo na pera, tapos, kukunin mo yung 3 piraso ng dahon ng laurel. So, isasama mo yung benta mo at saka yung dahon ng laurel ng sabay sa iyong kamay. Tapos, ihaplos mo ito sa lahat ng binibenta mo sa loob ng iyong sari-sari store. Pagkatapos nito guys is ilagay mo yung benta mo tsaka yung 3 piraso ng dahon ng laurel sa iyong wallet man kung saan mo nilalagay yung mga benta mo, yung mga kita mo sa mga paninda mo sa loob ng sari-sari store. Gawin mo ito tuwing umaga lang. So, yung paghaplos mo ng benta mo, tsaka yung 3 piraso ng dahon ng laurel is gagawin mo lang siya guys every morning. Yun yung unang benta mo. Tapos, sa gabi naman guys, syempre, nandun pa din yung benta mo, tsaka yung dahon ng laurel. Tapos naman guys, sa umaga naman is, yung benta mo, kunyari may benta ka ngayon, tapos bukas na, yung bukas na benta mo guys, yung bago din sa umaga is, ganun din yung gagawin mo. Tapos same guys, same din na dahon ng laurel yung gagamitin mo. Tapos yung pagpapalit mo nito ng dahon ng laurel is, magpapalit ka lang guys every Sunday. So every Sunday mo lang papalitan yung dahon ng laurel. So ibig sabihin nun guys is, every benta mo, every kita mo ng benta mo sa sari-sari store mo is isi-separate mo doon sa next day. Tapos naman yung dahon ng laurel is gagamitin mo pa din every day. Tapos yung pagpapalit nun is Sunday. Ito lang siya guys kasimple. So yung kailangan mo lang talaga is yung 3 dahon ng laurel at saka yung benta mo. Tapos yung benta mo is isi-separate mo yun guys sa kahapon na benta mo. So, kunyari ngayon is may benta ka, tapos yung kahapon mo na benta is isi-separate mo yun guys. Tapos yung gagamitin mo lang ulit yung dahon ng laurel. So, ganun na lang guys kasimple at sana may natutunan kayo ngayon sa akin na pampaswerte ulit sa sari-sari store nyo, sa tindahan nyo, kahit ano man yung binibenta nyo. So, don't forget to like this video guys, and also don't forget to share and click a subscribe and also click the notification bell para ma-notify kayo sa mga pampaswerteng videos na kagaya nito ngayon. So, thank you so much for watching and I hope to see you again on the next video. Bye!